Yan, good morning. Yan, namiss namin mag-uniform guys, kaya ito. So ngayong episode ay ano tayo guys, kakambal ng tilapia. Yan, pinatuyuan na namin yung ating fish pan kasi ay sobrang init. Nagkakamatay na yung aming tilapia. Tsaka madaling matuyo yung yung tubig. Matuyuan. Dahil nga sa sobrang init. So yan, kukunin na namin yung pwedeng pakinabangan and then next na lang siguro namin siya ulit huhulugan ng panibago. Kasi ngayon hindi naman na lumalaki yung mga tilapia, parang dili. Parang lupoy. Parang lupoy na lang siya. So ayan mga ka-dragon, nag-umpisa na si Kuya Efren magpatuyo ng ating fish pan. So maya-maya ay bibira na ng tamon. Excited ka na ba mag-tamon? Wala yung aming pang malakas na, susunod na lang daw siya. So yan, abali mag-harvest muna tayo guys ng ating papaya dahil hinog na hinog. Let's go! Mamaya pa to eh. Nilagyan niyo sana ng pandon. Maniba na rin yan. Sarap nito. Nagkakaroon na siya ng may kuto-kuto siya. Tapos na-sprayan ito. Yun ang naglagay. Yung mga yan? No? Sa tag-ulan siguro ulit. So ayan. Yakin ko muna. Sabi niya siya. Kala niya napataas. Ano kayo tayo? Ito naman yung mga nato dahil hindi pa tayo. Yun. Wow. Ang bigat. Ilang kilo kaya yan? Ano yan? Pinangot mamaya. Ito pa malot. Maniba pa yan. Matigas. Hindi mo rin lang mga lungat. Ito daw ang matamis. Ito kasi hindi pa namin ito natitikman. Itong variety ng papaya na yan. Parang ito ito. Oh. Diba? Kabilis din pala Kuya Efren eh. Kabilis din. Nagbabaw. Ito, hanggang dito yung tubig niya kanina. Bilis rin pala. Namatay man yung mga dito, bildat. Walang laman. Yung mga nakukuha kong pan pag dilig kami, mga walang laman. Busy na naman yung uncle namin na may jowa. Sinong ka-video call mo, uncle? May laman? Boy?
mga ka-dragon, kumakapa sila ng bildat. Ang daming bildat. Ito yung mga hinagis namin yung nanguha kami ng tulya. Pinakawalan namin yung mga bildat dito. Parang puro bildat man ang makuha natin, walang isda. Parang puro bildat man, walang isda. Nakalubog yung mga isda eh, mainit. Dami oh. Pinubaran na pala ng pandito. Ito yung kinuha namin yung sa Tanyag. Oo, inagos namin dito. May tulya pa nga eh. Yung tulya ang wala. Sisig, sarap. Dami. Nagapakalayo tayo maghanap. Ganyan eh, adugayam ito yan. Dito yung mutlakwa. Akala ko kasi namatay. Sinasabi na ni Pepper dati, baka malaki na yung mga bildat. Hindi, pagkadilig kasi kami, may nakukuha ako pero patay. Kaya sabi ko namatay yung mga bildat. Wala kadami na. Gayam, adugayam si Bebiyag. Enjoy si Balong.
Sabi ko nga, bilisan nyo, malapit na magbaba. Ha? Wow! Asan mo ang kota namin? Lugi asan ti patang. Oh, wala kayo? Wala, may nag-esbo dyan. Ibig sabihin meron. Ayan. Oo. Kailangan nyo ng kuwan. Panghukay. Dito madami. Sa may wala ng tubig. Wala kayo? Ne? Oh. Makayatak guys! Masarap to isisig. Hindi. Magkalakatikim ka na ng gantong sisig. Sarap. Lalo pag ako nagluto. Kaila ako. Dapat pala nung nandito sila Manong, nagkambal na tayo eh. Kaya nga, hindi man namin kasi alam. Madita yumat ammo. Dapat pala pinatuyuan na natin nung Well. Diyan na sila sa gilid dyan. Hindi nakakambal din sana sila manong ng ganito. Sila Kuya Vince. Kayat ko siguro. Ano yung pagkakam natin na ay gulong? Ang samot sidaanan. Ang samot dilda. Bildat na yung kunin nyo. Ang ipangat nyo. Wow, dala mo eh. Sarap magkuha. Gusto kong ma-experience si Charles E. Oo nga, tawagin mo. Punta ka na kamo dito nga. Naintaran na yung paligid. Naintaran niya na rin yung tambak. Yay! Hindi ka na nakagkat dyan. Bigyan mo si Auntie Mirle. Baka nagawa mo lang sila na ganito. Yan o. Oh, yun lang siya. Iiwan niya lang po. Ha? Iiwan mo lang. Iiwan mo daw. Kita? Mahina mo na ba eh? Maya, kadali. Iyak lang ang igidan. Basta na doon buhayan ko araw. Mate. Mate, wala kayo. May kan patang! Lugi ng tipasin. Kamot na naman ang ulo yun. Mariyan, magbala! Makaungot man datan. Ito pa naman yung paborito niyang eh. Oo, mga bakbakan Ganito talaga. adventure yung gusto niya talaga. Ay, naadupay. Oh. Yes, tamo. Yeah. Naglubog yun. Pasyalan naman natin si Gigi. Parang hindi na nakalayo si Gigi. Dami!
Kasama namin guys yung apo ni Kuya Efren na masipag. Sanay na sanay siya kasi yung lukan sa lugar nila ganyan din. Kapag nanguha sila ng lukan, sanay na sanay sa ilog. Ang sudan niya. Unlimited sa ating bildat light. Ano? Isdang hinahanap namin, bildat mo sila kami. Nasig karod me. Sanay nga. Pulo na yung isang timba. Sobra na nga dalawang timba na, mayroon pa doon. Dami ko dulo. Isang gusto lang yata ko Walang tulya. Wala. Patay yung tulya. Punta natin. 1 kilo. Okay, pila si Barang. Ha? Hanggang? Nakaburo na ng isang timba. Ayan na sila Ate Greta. Grabe kasi guys yung init ngayon dito. Kahapon nag-42 kami. Nakaraan daw umabot ng 45. Laging nasa tapuan ng San Jose Mindoro. Occidental Mindoro. Tatlong timba. Yung green pa daw. Grabe Ito'y gayong piado.
Ba't sila nagbabasit? Dapat may experience din natin. Ay! Meron agad! Wow, nice. Nakadila pa yan, oh. Baka yun, di mo siya. Kapto. Uy, pa! Uy! Dito sila sa may gilid. Hindi putukan ha? Hindi yan tanim. Oo. Hindi yan tanim bildat. Totoo yan. Hindi yan prank-prank. Digit to. Hindi yan scripted. Meron na naman. Ito na naman. Ayan. Kayo? Wala kayo na eh. Wala, madanaga na dyan. Sanubing mo dati ibig ang George. Maibos mo na ka, George. Danagan kami na sanubing sa Iba't yan tayo ni George. Aywan George. Pagkip kami ito. Kadami talaga. Kaya nga, oh. Sa isang batya na naman sila, oh. Kabirok si Daon tayo, guys. Ang konsumo ng isang buwan. Dalawang putahe ka. Sisig sa isang araw. Basta iba-ibang putahe. Yung tinola. Sa isang araw ulit. Office naman. Kinapatisan. Sige. Adobo. Rito. Wala ng problema. Lain na yung mga isda, oh. Sila manong para nakatikim sila ng bildat.
Ano nga sa Tagalog yung bildat? Tapo. Paros ang tawag nila yun. Ayun, paros. Sa iba naman, kapso din. Kapso ang tawag. Kapoy, ay kapoy yung isang kon yun. Yung matambok. Talaga. May checking pa. Palitan natin guys ito ng ano, hito. Para may iba naman. Dami. Ay, oo, ay, dami. Puro patay pa. Laki! Ayun yung kapo na sinasabi. Matambok. Ayun yung pinakananay nila. Daw patay ma. Buhay daw sabi ni Pepre. Butang. Baka ako na yan. May perlas. Ay, baka may perlas na to. May perlas. Wala nang pahirapan. Parang gasawa na kayo ah. Enjoy na ako eh. Ito na yung pinakadabis na pag-experience. Experience sa pag-build up. Sa gilid lang ba naman? At kami nakangiting nagakuan. Walang lipat-lipat. Nasa gilid-gilid lamang. Wala na guys, ubos na yung timba namin. Okupado. Tuli ka balbo. Oh, ayan ay kalaki. Kalaki oh. Ano, may isda na? May mapang-pangat na tayo? Dagat. Mas marami pa yung bildat sa isda. May. May isang taon na ba yun? Nilagay natin ito. Hindi na maiwan sa JT tsura niya oh. Alam mo wala eh. Oh, yak na naman. Grabe guys. Ang kapal ng bildat dito. Ang bilis pala magdami ng ano bildat. Sa susunod maglagay ulit tayo.